Papasok na po tayo sa Makitid. Parang ako Makitid. Masikip. Di ba ka? So, what's up sa inyo, mga kaanda o andan yan. So, maraming salamat sa pagbisita ninyo. Ang gagawin natin ngayong araw pupunta tayo ng dagat. Kasi mababaw ngayong hapon, kaya pwede tayong kumuha ng mga shells. Kaya tara, samahan nyo kami. Pero bago yun, kailangan natin ng damit. Kasi hindi pwede sa dagat to. Tara, bihis tayo. So ready na tayo. Ayusin lang natin yung buhok natin. Ayan. Medyo magulo parang bagong gising Dapat maayos tayo pupuntang dagat. Kamay makita tayong sirena. Ayan. Tara! Let's go! Bago tayo umalis, kailangan natin mag-mask kasi meron pang quarantine ngayon. Bawal lumabas ng walang mask. Kaya mag-mask tayo bago lumabas. Tara, ready na. All set na tayo. Dito na tayo ngayon sa bahay ng pinsan ko. Pero bago yun, daanan natin siya para may kasama tayo. Kasi boring pag mag-isa So ito pala yung pinsan ko. Yan. Subscribe nyo siya sa kanyang channel. Wala naman. Sa Isagakutan. Kudal po. Yan. So, syempre, dadaanan pa natin yung iba nating kasama para marami tayong makuha mamaya. Tara, samahan nyo kami. So, dito pa yung isa nating kasama, si Erica Celeste. Isa po yan sa mga biat-biat expert dito. So, yun kumpleto na kami. Malapit na kami pumunta ng dagat. Siyempre, bago tayo mapuntang dagat, kailangan natin ng balsa. Yun yung balsa yung sinasakyan namin dito, gawa sa kawayan. So, yung mga bata, papakuha tayo ng balsa. Sana makakuha sila. So yun nakakuha niyo yung mga kasama natin ng balsa. Ba't kayo pumupunta sa mababaw? Di ba sabi ko sa inyo, expert sila. Ay, sakay na kayo. Naiwan ako mag-isa. Hindi pa. Yan yung mga balsa na pwede natin sakyan. Pero syempre, masamang magnakaw o manghiram ng walang paalam. Kaya, hihiram tayo sa uncle ko ng balsa. Yan, kinukuha na ng mga pinsan ko. Yan pala yung mga pinsan ko, kumuha ng balsa. Yan. Lubog na tayo. Ay, sunduin niya na ako. Maputik na. Oo, maputik na. Wait lang. Maputik. Yan, nakita tayo. Wait lang. Yay! Hi kayo naman, hi kayo. Next ako ka. Okay lang kaya magbalsa? Natin, natin nga eh.
Live na lang tayo. Live, pagpagod ka na ano. Ang inaiwan yung daw. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe Tapos nakalimutan na naman nating itaas yan. Buta. Yun o, mula dito makikita na natin yung mga corals. Pero saan na yung mga talaba? Ayan o, jackpot. Go, Moy! Uy, huwag niyo ako iwan! Uy, huwag niyo ako iwan! Ano ba? Tara, uwi na tayo. Uy, maputik, maputik, maputik. Wait lang, hindi na makali. Wow, medyo maputik. Bakala na yung pagalitan dito. Kaya mo yan, sa. So papakita natin yung ini-escort nating princess. Uy, ano ba naman yan? Kasi parang tahan naman. Pangin, yawa. Stop! Iyawa. Tignan nyo, oh, ayun yung bato. Wait lang, bababa na ulit ako. Pamoy-moy. Ako ba talaga? Yan, good. Yan, dito naman tumala. Walang aalis dito, no? So yun, hindi na kami makauwi. Na-stranded na kami. Tag-iisa na lang kaya tayong balsa. Bilangin mo nga tayo. Ikata na walang balsa, oh. Walang ganun ka. Oh. Sige, maiwan ka na dyan. Uy, huwag niyo ako iwan. Kung diri. Sabihin mo, thank you, Shopee. Napanood. Napanood ko rin yun ko. Kasi ang daming nagpa-practice. Kamata to, eh. Wow! Oh my God! Nanalo ka na 10,000 bigay ng Shopee. Ha? Katong kaya mo eh. Iskamata to, eh. Ikaw na ka. Sagot ba ikaw? Oo. Kailan pa tayo makarating yan? Bilis ka ba't kami ni Ika? Ako na ka. Ako na. Lakas ni Ika. Sa Pantalan ang destination. Tapos balik nyo daw yung balsa. Nandito na ako kasi walang tubig sa pantalan. Oy. Like ka! Okay, Oh, let's go, let's go! Woo! Ready na like ka? Future mga ngisda! Ang programa nito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Papasok na po tayo sa Makitid. Parang ako Makitid. Masikip. Di ba ka? Anong ginagawa mo dyan, Moy? Nagpapaganda lang po. Napaganda. Thank you for watching. Bricks ng Anda. Like and subscribe sa aking channel. So, thank you sa panonood.
Bye! Bago matapos tong video na to, gusto ko lang i-promote yung mga channel ng mga friends ko. So, kay Ate Susan, so, tungkol po yung vlog niya po ay tungkol sa mga food, family, and travel, tsaka food vlogs. So, she is from Colorado, sa Amerika po yon. Tapos, yung sa isa ko pa pang friend po, yung tungkol naman sa gaming, kung mahilig kayo sa mga laro or sa ML, sa ML nakafocus yung channel niya. So, visit niyo po yung channel niya. Lalagay ko po sa baba ng description yung link ng dalawang channel na yon. So, sana i-visit nyo. Thank you!